Okay, so this is the second part ng 2D array natin. Okay. So ang gusto natin naman gawin natin ngayon is kung paano um paano gawin yung si user na yung magde-declare katulad nung nasa discussion natin ng array si user na yung magde-declare ng number of inputs dun sa ating program. Okay? Halimbawa, kailangan, ito kasi is 3 by 3 eh, no? Paano kung gusto ni user ay 2 by 2 lang, 2 by 3 lang, o kaya uh, 3 by 2 lang? Okay, so paano natin gagawin yan? Okay, so dito ang gagawin na natin is tatanggalin na natin yung ating, um, tiyatawag doon, tanggalin na natin itong value nito. Okay, so. So, ano na kaya yung ipapalit natin dyan kapag tinanggalan natin yung value nyan? So, dito, magpapalit na tayo. Instead na meron laman nyan, ito. Ang mangyayari na lang dyan is, i-declare Ide natin siya ng new. Sorry. New. And then, int bracket bracket semicolon and then maglagay na tayo ng uh, initial natin or sabihin natin default default size ng ating array. Okay, sabihin natin, ang max nung pwedeng i-input sa atin is 50. Okay, 50 by 50. Okay? So yan yung max natin na ibig sabihin hindi pwedeng mag-input si user kapag ka more than 50 yung dimension na ginawa niya pero hindi ko na magagawin yan kasi sobrang haba niyan magiging marami yung i-input natin okay so next natin is kailangan natin maggawa ng uh, variable na sasalo ng input natin para ma-declare natin kung ilang ilang rows and ilang columns lang ba ilalagay natin okay So, gagawa tayo ng ating Scanner. Scanner natin. Scanner. Okay. Scanner natin. Input. O, sige. Gawin na lang natin to ng input. Uh, in. Uh, underscore. Row. Okay. In underscore. Row. Okay. And then new scanner. Okay, so what will be the next? nilalagay natin dito, system That in. Okay, so nakagawa na tayo ng ating scanner. Pero, kailangan, anong, bakit nagiging pula yan? Basahin natin dito, sabi, cannot find symbol plus scanner. Okay, bakit? Kasi, hindi tayo naka import dito sa taas natin. Kailangan muna natin mag-import. Okay, Java that util ito kasi yung library ng scanner natin. Okay. Okay, so nawala na yung ating uh, pulang line dito. Naitira na lang screen. Bakit? Kasi hindi pa natin nagagamit yung variable na yan. Okay. So, sunod nyan, mag, nakapaglagay na tayo ng variable para sa row natin. Copyin ko na lang to. Gawa naman tayo ng variable para sa ating column. Input column. Okay. Mali. Ganda na natin to. Isang scanner na lang i-declare -ano natin. I -declare natin, which is input na lang. And then ito, is tanggalin na natin. Okay? So, next nyan is gagawa na tayo dito ng okay, label natin. Okay, so ano ilalagay natin dyan? Enter number of rows. Okay? Sunod is, tanggalin natin ito ilalagay na natin dito yung pang-input natin. Kumbaga, sa C language is, is scanf natin. Okay. So, declare mo natin in. Tapos, dito natin gamitin yung in call. Uh, in row. Okay. And then, ilalagay natin dyan is yung ating um, etong ating object dito na ginawa. Input that Okay, tingnan nyo dito may, may, nagsasuggest dyan Okay, pwedeng next int ang gagamitin natin kasi integer yung ating input and then call, semicolon Okay, next copyin ulit natin to paste column naman ang ilalagay natin dito Okay. So, pwede ko na rin ito siguro kopyahin. Paste ko dito. Okay. So, lagay natin dito column. Okay. Sorry. Yan. So, nakagawa na tayo ng ating um, uh, pang input or pang salo ng ating number of uh, columns and then number of rows natin. Okay, so tuloy na natin. So, next nyan. Sige, test muna nga natin. Baka kasi hindi gumagana. Okay, so i-ano ko muna to. Hindi ko siya binubura kasi gagamitin natin to mamaya. Okay, so. Gawin natin is tawagin natin kung nakapag-input nga tayo. Concatenate tayo plus value ng row. Okay, yan. And then, value ng columns natin. Okay, check nga natin. And ln. Run. Please wait. Bagal ng computer ko. Ayan, running, running, running. Okay, enter uh, number of rows. Sabihin natin 3. Enter number of columns. Sabihin natin 2 lang. Okay. Ay, sorry. Columns wala, Hindi ko nabago dito. Pero gumagana siya. Ito yung 3. Ito yung 2 natin. No? So, hindi ko lang ito nabago. So, testing lang naman yan. So, pwede ko natuburahin. Hindi ako eh. Ayan. Check natin. K3. Okay, At doon nalagay. 3, 2. Okay. Yung rows natin is 3. Yung column natin is 2. Okay. So, pwede ko na itong burahin. Ayan. Since na pag-input na tayo nun, ang ilalagay natin dito ay ganito. Enter. Ibig sabihin, madedetermine na natin yan kung ilang value yung kailangang input ng user natin. Okay. Enter. Siyempre, kung tayo, tatawagin natin yung rows and columns natin. Enter. Intro. Okay. Times input column natin. Okay, bakit times yung ginamit ko? Okay, maya papaliwanan natin. Enter 5, uh, enter variable natin. Ano pwede dito? dito? Okay, values. Integer value na lang. Okay, so sa ilalim yan manghingi ng maglalagay ng input. Okay. Okay tayo diyan. Okay, test natin. Bakit sabi ko bakit um, Bakit times okay, intro times in calls kasi ganito maging output niyan. Ilita natin to. Okay, so nag na. Enter number of columns. Sabi ko dito is 3. Input tayo ng, col uh, input tayo ng columns na 2. Okay. So, enter. Ayan o nangyari. Enter 6 integers. 6 integer values. Okay. Kasi 2 times 2 times 3 uh, times 2 is 6. Okay. Ang 2 by 3 natin is composed of six values na pwede natin i-enter sa array natin. ba? Diba? Okay? So, dito, pwede na tayo mag-enter ng... Uh, yung next code na gagawin natin is yung mag-enter na tayo ng value. Okay? Paano tatanggapin yung value natin? By a looping. Okay? Gagamit tayo ulit ng nested for loop dyan. Okay? So, gawin ko na lang to, Lagyan natin dito ng space. Ayan. Okay, so what is the next code natin. Okay? So, gawa tayo dito ng for loop natin. siguro, ito na lang din. Sige, copyin natin to Sa output natin yan eh. Okay, so dito, variable na lang natin dito. X, Y na lang. X and Y. Okay? But, hindi system out that print ang ilalagay natin dito. Okay? Pero, ito pa rin yan. X and Y. Okay? Ang ilalagay natin dito is um tanggalin na natin to. Okay? Next is equal. So, katulad lang rin ang ginawa natin dito. Pwede ko na itong kopyahin. Dahil ang object natin is sa input. Okay? So, si input yung ginawa natin object dito sa task. Okay? Task natin. Okay? Kung nakakapag uh, makapaglagay na tayo dyan ng, makapag-input na tayo ng value. Okay? Pero, try na rin natin isunod dito. Ayan, sunod na rin natin to para makita na rin natin kung pumapasok nga ba yung value inside our array. Okay. So, ito ay pang next line ito eh. Lagay ko dito ay is uh, array values. Okay, test natin. Save ko muna. Okay, then run. Running. Okay, so walang problema yung codes natin. So, lagay ako dito ng 3 muna ulit. then, 2. Okay, so sabi, mag-imingi mag, mag sa atin ng enter 6 integer values. Ang lagay ko dito is 1, 2, 3, 4, sorry, 5, and then 6, okay, pagka-enter ko nitong 6, dapat meron ng uh, lalabas na yung array values natin okay, so ano nangyari, bakit hindi na uh, nailabas yung ating array values what happened okay, so balik tayo, so na-identify na natin yung ating error Okay, kaya pala siya hindi nagtuloy ng pagpiprint kasi uh, nag-retain tayo dun sa ating old uh, syntax which is 3 pa din yung nailagay natin dito. Ibig sabihin 3 by 3 pa rin yung size ng ating array kahit na 2 by 3 yung, at uh, 3 by 2 yung in-input natin kanina. So dito babaguhin na rin natin yan, kailangan mag-depend na rin yung ating limit dito sa number of rows and columns natin. Kaya siya na ilalagay natin dito. Okay, so this is for the row and then this is for the here yep, to my top yan okay next pati rin dapat dito in row tapos in column input col yung okay, variables natin. Okay. So, pare, pare sila. So, test na natin kung gagana ba itong ating program. Save ko muna. Saving. And then, run. Okay. Ayan. Uh, enter number of coro, uh, uh, rows. 3 2 Okay. So, sabi sa atin, enter 6 integer values. 1 2, 3, 4, 5, 6. Dapat pag-enter ko yan, lumabas na yung array value. Enter. Okay. So, lumabas na yung array value natin. Array, array value. Uh, Bulol. Array values, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So, natawag na natin yung in-input natin dito sa ilalim. Okay. So, ibalik na lang natin. Paano ba natin iayusin uh, yan? Although, hindi naman kailangan laging ganito ha. Okay, so hindi naman siya kailangan laging uh, laging naka-table yung itsura. Okay, hindi hindi porket hindi porket uh, 2D array yung ginagawa natin ng output natin dapat is ganun na laging naka-table. Okay. So, so i-structure niya lang 'yun. Okay, so test naman natin yung 3x3. Okay. Row 3 and then column is 3 pa rin. Okay, so dapat ito ay naging 9. Okay, so enter 9 integers. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, array values natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, so test pa natin ulit kung mag-work na siya. Okay, try naman natin ng 4 by uh, five. Sorry. 4 by 5. Okay, 4 rows and 5 columns, medyo marami-rami ito no? 4 times 5 is 20 inputs yan. Okay, so 20 integers. So 1 2 3 4 Okay, ganyan na lang gawin ko. 5 5 Okay. So, enter na lang ulit ako ng 1, 2, 3, 4, 5. Para hindi masyado mahaba. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Pag 3, enter ko 1, dapat lumabas. Okay. So, array values natin. Okay. This is the first row, second row, third row, and then yung ating last row. Okay. So, lahat ng column uh, one nila or sa array uh, index natin or array element natin la lahat ng column 0 natin is 1, column 1 is lahat is 2, column 2 is 3, column 4 uh, column 3 is 4, column 4 is lahat is 5. Okay? So ibig sabihin working na 'yung ating ginawang syntax dito. Okay, so ganyan lang po 'yung pagbuo ng ating Uh, two-dimensional area, okay? So, kung meron kayong tanong, pwede kayong mag, uh, mag-type ng question dun sa comments nyo. Okay? So, kung hindi pa rin kayo nakakapag-subscribe, pwede kayong mag-subscribe dito sa aking channel. Okay? So, thank you for listening.